Hi, good evening everyone and welcome to my vlog. This is Reximus vlog and this time we're going to unbox this one. Ano nga ba to at paano ito gagamitin? So this time, I'm going to open this. Alam nyo guys, excuse me, dumating ito kanina. Tapos nakakatawa kasi matagal, hindi naman to matagal in order. Tapos ang ganda ng box niya, yung pagka meron siyang bubble wrap. May bubble wrap siya. Tapos napaka linis ng packaging. So kung o-order kayo ng ganito, tingnan nyo muna mabuti yung mga dealer kung maganda. And this is a stereo headset. Ayan guys, tingnan nyo. Headset, diba? So let us see kung ayan. Meron pa rin siyang excuse me, bubble wrap. Eto. Yun, ang ganda kasi kung ano yung color na in-order namin, siya yung pinadala nila. That's why, eto na siya. Guys, pwede ko na siyang gamitin for my vlogging. Kasi minsan nawawalan ako ng, may bubble wrap din siya. Tapos, it's a headset. Tapos, meron siyang, look, babe. Meron siyang mic. Meron siyang mic. So, oh my god. But the problem is, sa computer siya ikakabit. So, dalawa yung socket niya. So, hindi to pwedeng, let's see, my god. Hindi siya USB, pero I'm gonna try this one kung tutunog, diba? Pero so inisip ko kung paano ko siya gagamitin ngayon kasi pang computer yung nabili, pero maganda kasi diba, parang yes, hello, thank you for calling, diba? So, tingnan natin. Siyempre wala. Kasi nga dalawa. Guys, gumana. Yes, gumana siya. So, maganda. Lokos. Guys, ang ganda niya. And this time, syempre, tatry natin kung gagana siya sa sound card. Kasi gumana siya dito. So, let's see kung gagana siya sa sound card. Check natin. Excuse me. Siyempre, tingnan natin guys kung gagana siya sa sound card. Kasi, alam nyo, pag bibili daw tayo ng mga gamit, we should always remember how to check this one. So, tingnan natin. Naka-connect. Tapos, Gagi. let's see.
play. Oh my God! Sound check. Sound check. Gumana siya dito. But, I'm going to check it kung gagana siya sa mic. At guys, ang ganda kasi ang haba ng cord niya. So, diba? Inulit ko siya. Sound check. Let's see. Sound. Yes, hello. Ayun. So maganda. Hello everyone. Sound check. Sound check. So pwedeng hindi siya gamitin na nakaganito lang siya. Yes, thank you for calling Rex line. Oh, ang ganda. Satisfied guys, maganda yung headset. And don't forget to buy, of course, the stereo headset Lupus. Maganda siya. Ito na yon. I'm using now. And I want to say thank you so much, of course, sa aking sponsor, sa aking Jowa Balls. Thank you, babe. I love you. Mwah, mwah, mwah. Thank you so much. Guys, bumili kayo. Sobra maganda. Take note, ang ganda. As in. Yes, everyone. Don't forget, maganda. As in, maganda talaga, guys. Thank you. And of course, sa lahat ng hindi pa rin po updated sa lahat ng videos ko, don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa aking mga video. Thank you so much. This is Reximus Vlog. Thank you.